Yun nga, bumili ako ng... Mommy is doing something. Huh? Set to? Sabihin ko, set to. Set to. Baka maano. Sige na, punta na ikaw dun. I love you. Love you. It's Kath and welcome back to my channel. So for today's video, it's going to be an unboxing video because 3 weeks ago, bumili ako sa Lazada ng Ringlight and it was actually an angel day made me buy it. So kung kilala nyo or known kayo kay Angel Day, isang beauty vlogger, lifestyle vlogger, sa kanya ko nakita tong Ringlight na to. And medyo parang after 1 to 2 weeks yata nung dumating ito. Medyo matagal yung shaping pero sana is worth it naman siya. But, so if you want to see the Ringlight na binili ko sa Lazada, of course, just keep on watching. So, ito na siya. Tinis ko talaga bago to buksan. Hindi ako sure eh. Pero, ano siya, binili ko siya nung sa place order on August 28 and then, nabayaran ko siya nung September 4. So, hindi rin pala ganun katagal. Pero, kasi una ko tong in-order compared sa mga ibang order ko sa Shopee tsaka sa Lazada, like netong case na to. Pero, ito pa yung huling-huling, isa sa mga huli na dumating. So, pero it's okay lang naman, hindi naman pala ganun katagal. And I got it for 889. Then 939 yung pinaka-binayaran ko kasama na yung shipping. So, ayan. And ako yung mag-unboxing na walang ano, no? Walang gunting. Dalawa. Ano nga sa tikap may gunting? Pero, so, ayan siya, naka-bubble wrap. Medyo makapal and very precise yung pagkakapackage siya. And then, may yung pinaka parcel. Pinaka-pouch. Grabe. Ayaw magpabukas. Pero, okay na yung ganito kaysa naman nakatiwangwang. Tapos, dadating yung product sa atin, sira-sira na, no? O, ang pangat kong mag-unbox. Hirap. Pink yung in-order ko nito eh. Oh my god, kinakabahan ako. Kasi parang black yung nasa loob. Pero pink kasi yung in-order ko nito. So, ayan na siya. Medyo kabado. Pink kasi yung in-order ko. Pero black yung nasa picture. Pero may nakalagay dito, powder. Black, white, powder. Powder. Oh my god, baka wala pa tong battery. So, ayan. Cellphone lagay. And then, may styro siya sa loob. Kaya super secure. And then, ayan, nakalagay siya sa plastic pa. Tapos, nandito yung, ano tawag dito? Hindi ko pa alam, pero charger yata. Tapos, pag-aaralan pa natin yan. Then, eto na siya. Wow, ang ganda naman ng kulay. Color. Sobrang ganda. Ayan siya. Sobrang ganda. Ano ba ito? Rechargeable. Nakalagay kasi dito is receive live light support. 180-degree angle adjustment, containable folding and desktop, or ground integration, 180-degree flip before and after adjustment. Yun. Easy to carry storage. Actually, kaya ko siya binili dahil sa ganun niyang purpose. Ano ba to? Recharge. So,
Ayan siya. Oh, ayun. Ang gagawin is, i-twist nyo siyang ganyan. Para pwede siyang ibaba. Tapos, i-twist nyo pa ganon. Pag, yan, twist nyo pa left, pa right. Para, hindi na siya, sturdy na siya, steady na siya. Hindi kayo mag-work kung babaksak. Wow. Sobrang taas. Aray, ang hirap. Sobrang taas. Sobrang taas. Sobrang taas niya. Ayan, hindi niya na siya makikita. Ayan. Sobrang taas niya. So, perfect sa mga TikTokers dyan, no? Pero, medyo babaan muna natin. Wala battery. Para makita ninyo. Ayan. So, kumuha ko ng power bank. Ito try natin. Haba ng charger in fairness. Usually kasi mga ganito. Palit lang. Ka-extra. Ayan, ang haba. Parang mga 2 meters to 3 meters. Yan. So, ayan. And then, wow! Ayan na siya. And then, may yellow tone. Ito yung white na tone. And then, ito, combination. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, hanggang 10 yung level ng ano niya, ng brightness niya. Yan. So, meron siyang, patayin muna natin, meron siyang 4 na button dito, yung plus sign, minus sign, and then yung reverse na sign. Tapos, of course, yung close button na sign. And, napaka-easy niyang gamitin. Kahit hindi mo tignan yung manual niya, which is ito, is kaya mo siyang ma-find out agad kung paano yung purpose niya or kung paano yung, paano siyang mag-ooperate. And then, ayan, dito sa gitna is merong phone holder. Ayan. So, ayan, natitwist siya. Medyo matigas lang. Sobrang bali. Tapos, lagay natin yung phone natin. At yun, nai-stretch siya. Tsaka ilaw, tsaka cellphone na ka. Medyo matigas. So, patience is the key. So, ayan. Para doon ka. No? Yan. Tapos, na-adjust din. Ayan. So, good din to. Goods din to para sa mga nag-online class ngayon. Grabe, alam mo, naging essential na to. Yung Ringlight, yung laptop. So, magti-take ako ng selfie gamit na naka-Ringlight, gamit yung phone ko. Ayan. Tapos, i-timer ko. Tapos, kukuha naman tayo ng walang ilaw. Tapos, i-flash ko sa screen kung paano yung magiging difference niya. Ganda ng kulay. Favorite color ko talaga yung color pink. Tapos, yung pagkakulay pa na kulay pink na is pastel color. So, kaya bet na bet ko talaga. And then, maganda dito is very portable. Dahil you can carry it anywhere you want to go. So, tanggalin natin yung charger niya. Ayan. Dahil foldable siya. So, bababa lang natin. I-adjust lang natin siya sa pinaka mababa. Ayan. Tapos, pag liligpitin na natin is ayan na.
Ganda, guys. Sobrang ganda. Mamilipid na. Sobrang ganda. And then, meron ditong compartment. Ayan, I think pwede siyang magamit. Lalagyan ng charger para hindi siya mawala. Ayan. So, dito yung charger. And then, pwede nyo na siyang ilagay sa bag nyo. Diba? Sobrang ganda. Sobrang satisfied ako. Oh my God. I love it. I like it. So, guys, anyway, ulitin ko lang. Binili ko to sa Lazada. And, it retails for 889 pesos. And then, 939 ko siya binili, including the shipping fee. So, lahat naman may shipping fee eh. And then, when it comes to delivery time, it takes 1 week siguro nung dineliver to. Not bad. Hindi ganun kabilis, hindi rin naman ganun katagal. Pero worth the wait naman siya dahil sobrang ganda ng quality. Even the texture, hindi yung alam mo, may talagang may weight siya. Hindi siya yung quality na kala mo talagang mumurahin. Hindi. Sobrang ganda ng quality niya. And I think bagay to sa mga nagti-TikTok dyan, sa mga nag-online class, sa mga laging nasa Zoom meeting. This is really a happy purchase. And again, this is an Angel Day made me buy it. Nakita ko kasi ito, pinost niya sa Instagram. And sobrang haba niya, guys. Hindi ko kasi nasukat, pero feeling ko malapit-lapit na siya na maging kasing tangkad ko, which is ako 5'6" yung height ko. Marang mga kasing tangkad ko na talaga siya. So, perfect na perfect to. Pwede mo adjust yung size niya from to desk type lang na Ringlight hanggang sa maging human size na siya. So, ayun. So, that's it, guys. I hope you really enjoyed watching this unboxing video. Hindi ako magaling talaga mag-unbox ng mga ganito, and it is my first time to unbox or to do an unboxing video, and I'm happy na nasimulan ko siya dito sa Ringlight na to because this is really a happy purchase. So if you guys want to buy this Ringlight through Lazada, of course I will be putting the link down the description box, so you check it out dahil dun ko ilalagay and dun nyo makikita kung saan nyo siya pwedeng bilhin. So, that's it, guys. I hope you really enjoyed watching this video. And if you do, don't forget to like, share, and subscribe, and click the notification bell for more videos. See you on my next one. Bye!